Mga bro, ang lakas ng balitang ito para sa ating bansa. The Philippine Air Force, PAF, has confirmed na contracted na nila ang Israel's Elbit systems para mag-supply ng dalawang long-range patrol aircraft, LRPA. With a $114 million deal on the table, this marks another big step para sa ating AFP modernization program. Ang ganitong moves mga bro, nagpapakita na seryoso tayo sa pagpapalakas ng ating depensa. Interestingly, noong una misteryoso ang deal na ito. In-announce ito ng Elbit Systems noong July 2023, pero walang binanggit kung aling Asia-Pacific country ang bumili. Ngayon, confirmed na tayo pala ang lucky customer. Mga bro, ganito ang klase ng secretive but strategic decision-making na kailangan natin, lalo na't critical ang role ng LRPA sa maritime security. Ang mas exciting, next year na ang dating ng unang LRPA. Ayon kay Israel's Ambassador to Manila Ilan Plus, ang unang unit ay darating na by 2025. Para sa PAF, game changer ito. Based on the ATR 72-600 regional aircraft, itong LRPAs ay hindi lang basta eroplano, modernized, high-tech, at talagang designed for long-range missions. Pero ano ba ang dala nitong LRPA? Ang mga ito ay equipped with an advanced mission suite, may mission management system, electro-optics, radars, at signals intelligence systems. Mga bro, it actually sports cutting-edge technology na kayang i-detect ang kahit pinakamaliliit na banta sa ating teritoryo. Talagang future-ready ang Philippine Air Force sa ganitong investment. May mga special systems pa na hindi natin alam. For security reasons, hindi pa naglalabas ng full details ang defense officials. Pero mga bro, let's take this as a good sign, discreet pero deadly ang magiging capabilities ng mga LRPAs natin.